sino familiar. Praise. Diyos. Diyos. Pakilakas mo nga to. Praise the Lord. Yan. Praise. Yan. Sino may tanong dito? Ang 70 weeks of Daniel para kanino? Sino sumagot? Okay. Kung Israel yan, bakit 70 weeks? Ano ibig sabihin? Sa likod. CJ, bakit 70 weeks? Anong ibig sabihin? Familiar ka na ba dito? Hindi pa. Hindi pa gano. Meron kang alam. Bakit 70 weeks? Anong, kung ito ay para sa Israel, bakit ang Israel ay meron 70 weeks? Saan ba natin makikita yan? Daniel 9. Okay. Daniel 9. Start ng 24 to? Okay. Buksan natin. Daniel 9, 24, 27. Sige. Teka muna. Nandiyan na ba yung iba? 9:24, 27, up to 27. Yan. Makikita natin ang purpose kung bakit binigay ang 70 weeks of Daniel. Kung yan ay sa Israel, bakit? Diba? Okay. Pakibasa Daniel 9:24 up to verse 27. Nalagay tayo ng draw of the line. 27. Bigyan ng mic. Di kayo maririnig sa record. Hello. Daniel 9:24. Itong sanglinggo ang ipinasya sa inyong mga tao at sa inyong banal na bayan upang tapusin ang pagsalansang at upang wakasan ang pagkakasala at upang linisin ang kasamaan at upang dalhin ang walang hanggang katwiran at upang tatakan ang pangitain at ang panghula at upang pahiran ang kabanal-banalan. Verse 25, iyong ang talastasin at bulayin na mula sa paglabas ng utos na isinauli at itinayo ang Israel sa pinahiran ng prinsipe, magiging 70 at 62 linggo. Ito'y matatayong muli na may kalasangan at kuta sa makatubid bagay ang panahon ng pagbagabag. 26, at pagkatapos ng 62 may hiwalay ang pinahiran at mawawalan ng anuman at gigibain ang bayan at ang santuwaryo ng mga tao ng prinsipeng darating at ang wakas na iyon ay sa pamamagitan ng baha at hanggang sa wakas ay magkakaroon ng digma, mga pagkasira ay pinasyal niya. 27, at pagtitibayin niya ang tipan na marami sa isang linggo at sa kalahati ng isang linggo at kaniyang ipagtitigil ang hain at ang alay at sa pakpak ng mga kasuklam-suklam ay paroroon ang isang maninira at hanggang sa wakas at pagkapasya ay mabubuhos ang puot sa maninira. Okay, salamat Sister Lisa. Sabi sa verse 24, 70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city to finish the transgression, make an end of sin, make reconciliation for iniquity, to bring everlasting righteousness, to set up the vision and prophecy, and to anoint the most holy. Ang tawag natin dyan ay sixfold purposes. Yun yung layunin. Kapag
binasa natin ito, Daniel 9, bago umabot si Propeta Daniel sa 70 weeks, si Daniel ay nagbabasa ng aklat ni no, Brother George? Okay. Ano yung binabasang aklat ni Prophet Daniel tungkol kay Jeremiah with regards doon sa 70? Try ko muna to. Tama? 70 weeks. 70 years. Ano yung 70 years? Captivity. 70 years captivity, yung pagkakabihag nila. Merong allotted time na 70 taon. Okay? Anong ibig sabihin bakit merong binanggit na may binabasa si Daniel sa aklat ni Jeremias? Alam niyo ba kung saan ang talata na yan? Jeremiah? Chapter ano? 25. Let's go to Jeremiah 25. Jeremiah 25, I think verse 10. Verse 11. No. So verse 11, pakibasa. Lord. Hello. Jeremiah 25 verse 11. Jeremiah 25 verse 11. Mm-hmm. At ang buong lupain ito ay magiging sira at katigilan, at ang mga bansang ito ay maglilingkod sa hari sa Babylonia na 70 taon. 12. At mangyari pagkaganap ng 70 taon na aking parurusahan ng hari sa Babylonia at ang bansang iyon, sabi ng Panginoon, dahil sa kaniyang kasamaan at ang lupain ng mga Kaldeyo at aking gagawing sira magpakailanman. Ayun. Binanggit dyan yung sabi ni Jeremias na in this whole land, ano ba yung land na yun? Yun ang Israel. Yung Israel ay malalagay sa tinatawag na desolation. Ano ba yung desolation? Pagkasira. Masisira, mawawasak yung templo, yung wall of the city ay masisira din sa pamamagitan ng hari ng Babylonia. Gagamitin ang hari ng Babylonia. Okay? Binanggit ba sa verse 12, Babylonia? Tama, di ba? Okay, kilala nyo ba kung sino ang naging hari ng Babylonia? Sino? King Nebuchadnezzar. Yan. So, ang sabi rito sa prophecy ni Jeremiah, mabibihag ang lupaing iyan, walang iba kundi ang Israel, ay makakaptive ni King Nebuchadnezzar, at mangyayari, magiging desolate yung city. Yung Jerusalem, yung South, yung Judah. Kasi yung Jerusalem, binubuo siya ng dalawang partition. Tama, Brother George? Isang tinatawag na 10 Northern Tribes. Sulat nyo, ha? 10 Northern Tribes. At yung baba, tinatawag na South, dalawang tribo ang nandun. Yun ay, sino? Janelle, alam mo? Yung nasa South? Judah and Benjamin. So kung 10 yung tribo sa norte at 2 yung nasa south, ilan? Exactly 12, di ba? So, bakit nung dumating ang Babylonia, existing pa ba yung 12 tribes? Yung 10 tribes na lugar ng Samaria pataas, existing pa ba yung 10 tribes doon? Yes or no? Nung dumating si King Nebuchadnezzar, wala na. Ngayon, do you have any idea kung sino ang nag-captured sa 10 tribes ng 10 northern tribes?
northern tribes, sino ang nag-captive sa kanila? According to the history, alam nyo, sino nagbabasa ng history? Yes, Syria. So, kinaptive sila at nung sila ay kinubkob ng Syria, sila ay nag-diaspora. Ibig sabihin, nawala na sila dun sa lugar nila. So, kung nawala ang 10 northern tribes, sino lang lang ang tanging natitira? Judah and? Okay, nung dumating si King Nebuchadnezzar, ano yung sinakop niya? Ano yung sinakop niya? Hindi. Binanggit ko kanina yon. Ano yung South Janelle? Judah and Benjamin. Okay. Nung dumating ni raise up ng Diyos si King Nebuchadnezzar, what year? Nang sinakop niya ang Jerusalem. Maliban kay Brother George. Mika, do you have any idea? Janelle. Dito sa mga young people. Joshua, alam mo? Alam mo yung taon? So, hindi niya. I-recap niyo yung ano ha, yung message ni Brother Francis. Pakinggan niyo yung kanyang teaching, napakarami nung 70 weeks of Daniel. Ang dami niyang tinuro niyan. Si dito sa young people, may nakakaalam kung kailan sumugod si King Nebuchadnezzar sa Jerusalem to captive Judah, Jerusalem. BC nang umatake si King Nebuchadnezzar. Take note niya. Nang pumunta siya ng Jerusalem. Kinubkob niya yung city of Jerusalem. Alam niyo ba nangyari doon? Naging chaos yung lugar kasi winasak yung buong wall. Unang nangyari sa Jerusalem na mawasak ang wall at nawasak ang templo, tama ba Brother George? Sa katauhan ni King Nebuchadnezzar. Okay? So this is a prophecy. Mahalaga tong mga ganitong ano, medyo ito yung masarap pag-usapan. Ito yung gustong-gusto, paborito ni Brother George to eh. Yung ganitong topic, no? Prophecy. Tama ba? Masarap pag-aralan. Kasi lalo na kung meron kang knowledge about history at mahilig kang mag-studios ka na mag-aral. Masarap pag-usapan to. Maliban sa hindi, ano, talagang makakasunod, mainip ka talaga. So, 600 BC, nang umatake si King Nebuchadnezzar. King Nebuchadnezzar. So, kung ganon, nung 600 BC, yung Judah, eh yung North, anong taon? Nang sabi ni Brother George, na sinakop sila ng Syria. Do you have any idea? Tignan nyo doon sa chart, makikita nyo. Ibig sabihin, 700 years, 720 something or 21 BC, nang kinaptured ang 10 northern tribes. It's 721 BC. So, it means, brothers and sisters, isang daan lang ang pagkalipas ng 100 years, 600, doon lumitaw si King Nebuchadnezzar after 100 years. Take note niya. Tama, Brother George? 700? Dalawang account ata yan. Hindi yan. I think 720 something. Tama? Yung, tingnan nyo yung Syria, captivity of Syria. Check nyo. Syrian, 657. 600. Medyo iba yung account ni Brother Gan.
Pero alam ko na nasa kanya rin may account din siya ng ganun eh, 672. Kasi meron siyang parang double ano diyan sa scholarship may kinukuha siya eh. Hindi siya nagbabatay lang sa isa eh. Dalawa 'yan. Yung isa 600 BC, hanapin nyo. Kasi iba yung pinagkunan ni, ano, hindi ko alam kung kay Jasher, no? Kay Jasher, Usher. Hindi ko alam kung kay Usher yung kinuha niya na historian. Kasi iba-iba silang historian eh. Pero yung kay Brother Jackson, ang ginamit niya, at saka yung kay Clarence Larkin, at sa mga Baptist, ang ginagamit ng talaga nila, it's 600 at saka 721 BC. Yung sakop ng Syria. Sa King Nebuchadnezzar, 600. 604 yan. Approximate. Yes, oh. Anyway, basta yon 100 years lang, 600, dumating ngayon si King Nebuchadnezzar. Kinaptured niya ang Jerusalem. Nawasak yung city. At doon, si Prophet Daniel, na pinagkunan natin ng propesiyang bumabanggit dyan na nagbabasa ng propesya ng Jeremiah. Ang edad pa lang nang mangyari yon, si Daniel ay nasa edad na napakabata. Possibly 12 to 14 years old, mga ganun. Nang kinaptive sila, dinala sila sa Babylon. May mga king nun, yung king ng south, no, kung hindi ako nagkamali, ay si King Jehoiakim ata yun. Jehoiakim. Oo, siya yung king nung abutan siya ni King Nebuchadnezzar, at ang propeta noon ay si Prophet Jeremiah. Maraming hindi naniwala sa prophecy ni Jeremiah na sinabi niya ang darating na ito na kukubkub ay lingkod niyang Diyos. Isipin niya na, nakasulat sa Book of Isaiah na tinawag si Nebuchadnezzar ay tinawag na servant. Ngayon, hindi mapaniwalaan ng Israel, paanong magiging servant, pagano yan? Hindi sila naniwala kay Jeremiah, kaya ginawa nila si Jeremiah ng hindi maganda, pinapahirapan nila, kulang nilang patayin. Pero ayaw nilang maniwala kay Jeremiah, na sabi niya, sa ginawa niyo yan, malalagay kayo sa kapahamakan. Ay, nangyari. Dumating si King Nebuchadnezzar, nilipol silang lahat. Pero bago mangyari yon, si Prophet Jeremiah, umalis na siya papuntang south ng sa Egypt. Nagpunta diyan si Prophet Jeremiah. So, maraming namatay pero hindi lahat. Dadala yung karamihan, dinala pa sa Babylon. At doon sa prophecy ni Jeremiah, binasa natin kanina 25 verse 11 na nakahula na sila'y magiging alipin sa loob ng 70 taon na sila'y magiging captive ng pagan. Okay? Nilinaw din niya ni Kristo na may simula kung kailan matutrodden down kung saan ang holy city of Jerusalem. Let's go to Luke chapter 21, I think verse 24 yon. Basahin natin. Luke 21, ano sabi ni Kristo? Basahin natin. Pakibasa. Ito yung mic ko, pakikuha. Luke 21:24. Ayun. At sila'y mga bubuhal sa pamamagitan ng talim ng tabak at dadalhing bihag sa lahat ng mga bansa at yuyukaran ang Jerusalem. Ayun. Yuyurakan ang Jerusalem ng mga hintil. Sabi, hanggang sa matupad ang mga panahon ng mga hintil. Kaya mga kapatid,
burahin ko to ah. So after ng 600 BC by King Nebuchadnezzar, according to the prophecy, the 70 weeks sila'y magiging captive, may expiration yun. Sabi ng ano, pagkatapos ng 70 years, babalik sila sa pinanggalingan nilang lugar, Jerusalem. Pero after, tama ba Brother George, 70 years. Now, bakit ba talaga nagkaroon sila ng utang? Bakit sila nagkaroon ng 70 years captivity? Kasi, alam niyo ba sa istorya? Ano? Anong klaseng law? Anong, tama ka, sabbatical, anong law? Nang ano, sibuyas? Ano na? Tama! Ang ginawa nila, Brother CJ, may utos ang Diyos sa Israel for 7 years. Sa ikapitong taon, walang magtatanim. In other words, may batas na pinalabas ang Diyos sa Israel na anim, mula sa unang taon hanggang anim na taon, tataniman nila consecutive ang lupa. Okay? Ang batas na ibinigay, pagdating sa ikapitong taon, ikapito, walang magtatanim. Hindi ko na maibigay sa inyo yung mga verse, no? Hindi ko na masyado maalala kung saan yung mga verse, pero ganun po yung kahit i-research nyo sa internet. Ikapitong taon, ang ginawa nila, nung una, sinusunod pa nila. Pinagpapahinga nila yung lupa. Alam nyo bakit kailangan magpahinga ang lupa? Sino nakakalam? Sino magtatanim dito? Bakit? Maging mataba. Okay. So, kailangan talaga magpahinga ang lupa. Yes. At saka yung sustansya, yung nutrients ng lupa, kailangan maisauli. Kasi sa loob ng maraming taon na ito ay pinakikinabangan. Yes, kaya sa ikapitong taon, magpapahinga ang lupa, sabat. Ang tawag doon ay sabbatical land. So, Brother George, ilang umabot sila ng 490 years. Sa loob ng 490 years, ilang taon ang kanilang inutang? 70 times 7. 7 times 70 equal 490 years. Ibig sabihin, aabot sila ng 490 years bago maibalik sila ng Diyos. Kasi bawat isang taon sa 490 years, bawat linggo isang taon siningil sila sa utang nila na 70 taon. Yung nga, kasi, bakit times 7? Kasi sa loob ng 7 ay merong isa. Okay? Tama? Tama ba? Ngayon, 70, para ma-exacto mo sa 490, yung 70, itatimes mo ng 7 para maging 490. Prophetic calendar. Okay? Burahin natin. So, nagkautang sila. Kaya ngayon, nagbabayad sila. So, that's why binigay ang 70 weeks of Daniel in a sixfold purpose kasi tatapusin niyan for within 490 years. Okay, balikan natin ang Daniel. Ay, di, nabasa ba natin yung Luke? Okay, sabi sa Luke, anong sabi? Ulit, anin lang natin ulit. Sila'y mga bubuhal sa pamamagitan ng talim ng tabak at dadalhin silang bihag sa lahat ng mga bansa. Nangyari ba? Hindi.
ilan. Sabi, when the Gentiles, sabi ganon, and shall be the, sabi, and they shall fall by the edge of the sword, and shall be led away captive into all nations, and Jerusalem shall be trodden down. Ibig sabihin, yuyurakan ng mga hintil ang banal na dako. Alam nyo bang hindi po pwedeng mangyari yan kung walang pahintulot ang Diyos? Can you say amen? Hindi pwede. Alam nyo, kahit tayo type, naniwala ba kayo na tayo yung templo? Tama? Tayo yung templo? Yes? Amen. Type tayo ng tabernacle. Sa talatang ito ng Luke 21:24, pinahintulot ng Diyos na ang bayan mayurakan. Nandun ang templo, ha? Pinuroteksyonan pa yun ng wall. Tama? Hindi. Bakit na-penetrate? At sabi dito, the land shall be trodden down by the Gentiles. Alam nyo bang hindi mangyayari yun? Sorry. Alam nyo bang hindi mangyayari kapag hindi pinahintulutan ng Diyos yan? Okay, type. Tayo templo, di ba? Alam nyo ba, kapag ang templong ito natin ay hindi na itama. Amen? Templo ba tayo? Templo. Alam nyo ba kung paano ang Jerusalem hindi na itama yung templo nila? Giniba? Tayo. Pag hindi na itama ang templong ito, ano, igibain ba? Hindi. Di ba sabi rin? Ano, sino may sabi niyan? Hindi. Si Kristo, sabi ni Kristo, destroy this temple, but in 3 days, iba yon. Si Pablo. Ano yung sinabi ni Pablo? 1 Corinthians 3, verse 1, 6. Basahin nyo. 3:16 ng 1 Corinthians. Anong sabi? Sister Leticia, take note mo lang, ha? Pwede ka rin magtanong. Pwede mo linawin kung di mo siya dumadaanan. Anong sabi? 1 Corinthians 3:16? Wala dyan? 17. Yun. So, ganun din pala, no, kapag itong sinasabi ang templong banal ay spiritual temple tayo ngayon. Bakit spiritual temple tayo? Kasi yung templo sa Jerusalem na physical, literal, nagiba, tama? Nasaan ngayon? Nasaan ngayon ang templo? Kung inalis ng Diyos ang templo sa Jerusalem, trodden down by the Gentiles, winasak talaga, inalis, wipe out yun. Nasaan ngayon ang templo? Tayo. Tayo, tama? Ano sabi? 19? Ano sabi? Hindi yan. Nabasa mo nata, 17, 18 nata. 18. Sino magpapadaya sa kanyang sarili? Sino mag sa inyo yung nag-iisip na siya'y marunong sa panatulog ito? Ay mapagpagawang mangya o sa inyo? Hindi rin. Ayan, 360. 17. Oo. Kung gubayan ang sino man ang templo ng Diyos, ay hindi pa rin yun. Sapagkat ang templo ng Diyos ay wala na ang templo nito. Okay. Sino raw ang magkukos ng gigip? Sino ang magkukos at magiging dahilan ng pagkasira ng templo? Tayo. Tayo muna ang sisira. At ang sunod, Diyos ang magwawasa. Katulad doon sa panahon ng Israel, na unang nasira, sinira nila yung kalagayan ng templo at tinuluyan talaga sila ng Diyos na mawasak yun. At ngayon, ang nakatayong templo ngayon, spiritual, tayo. Okay? So,
Tuloy natin itong ano, binigay ko lang yung reason. So kailan nag-start yung 70 weeks? 4? 5. Lagay na lang natin sa 4-5 BC. Ay, mali, sorry. 600 BC. 600 BC nang ma-captured by King of Babylon. Ng Babylon. That is 600 BC. So, nagkaroon after ng 70 years expiration according to Prophet Jeremiah. From 600 BC, nag-count pa atras. So, from 600 BC, count ng pa atras, i-consume yung 70 servitude. Tama ba, George? Okay, here. Ito ang katapusan. So mapapansin nyo rito, if you read in Ezra, Nehemiah, Ezra, Haggai, Prophet Haggai, sino pa Brother George? Hindi, iba yung kay Nehemiah eh. Ezra, yung ano muna kasi, nung pagkatapos ng 70 years captivity, here, 70 years captivity expiration, hindi. Ang tinatayo ni Nehemiah ay wall. Wall. Protection sa templo. Pero, nung na-rest, nung pinabalik sila ng Diyos, here, kailan sila pinabalik? Anong date? At sino ang ginamit? Well, kung ang panahon ng 600 BC ay si King Nebuchadnezzar, first king. Who is the next king na ginamit ng Diyos to restore Jerusalem? King Cyrus. Yes. Okay, anong date? King Cyrus? Yes, sulat niya. King Cyrus? Ginamit niya ay si King Cyrus. King Cyrus ng ano? Medo Persian. Okay. Huwag ka muna sasagot, Brother George. Tanungin ko lang ito, mga kabataan. Ano ang pangalan ng modern name ng Medo Persian? Ha? Sino sabing Iran? Iraq? Ba't nagtuturoan kayo? Saan talaga? Iraq, Iran? Sino may sabing Iraq? Taas kamay. Ikaw, Iraq? Iraq? Sigurado ka? Ikaw, ano? Ano sa'yo? Iran? Sigurado ka? O, tama ka. Sino ang Iran? Sino talaga? Okay. Ang modern name ng ancient Medo Persian ay Iran sa panahon natin ngayon. Okay, tuloy tayo, tuloy. So, nung lumitaw si King Cyrus, ginamit ng Diyos para i-restore ulit ang Jerusalem, itayo ang templo, at sunod itayo ang wall. Okay. So, kailan yon? 445 BC. Okay. So after 70 years, from 600 to expiration ng 70 years, tumama na 445 BC. Okay. So, dito sa panahon na ito, binabasa, dito sa panahon anong ito,
Pagkatapos ng 70 years, tama? Binasa, dinampot kayo ni Prophet Daniel yung aklat ni Jeremiah na binasa natin kanina. Habang ito'y binabasa ni Jeremiah sa chapter 9, balik tayo sa chapter 9. Balikan natin yung Daniel 9. Nung binasa ni Daniel yung aklat ni Jeremias, nandiyan na kayo? 9 verse 1. Basahin natin ang verse 1. Bilisan lang natin kasi mahaba ito. Bago tayo makarating ng 70 weeks, binabasa muna ni Jeremias yung aklat. Asan yun? Chapter 9, verse 1. Anong sabi? Lagyan nyo ng mic kasi hindi kayo maririnig doon. Nang unang taon, Jed, ikaw. Bilisan mo lang, Jed, kasi mahaba ito. Nang unang taon, wala itong isang mic. Yan, oh, may isang. Wala? Itong isang mic? Ano mga to? Hindi kasi maririnig yan doon eh. Dito ka na magbasa. Yan, yung isang yan. Wala ba itong isang? Sige po. Daniel 9 verse 1. Nang unang taon ni Dario na anak ni Asuero, sa lahi ng mga taga-Media na ginawang hari sa kaharian ng mga taga-Kaldea. 2. Nang unang taon ng kanyang paghari, akong si Daniel ay nakaunawa sa pamamagitan ng mga aklat ng bilang ng mga taon na sinalita ng Panginoon. Aking tiningin ang aking mukha sa pang-ato. 2. Nang unang taon ng kanyang pag-aari, akong si Daniel ay nakaunawa sa pamamagitan ng mga aklat at bilang ng mga taon at sinalita ng Panginoon kay Jeremias na propeta dahil sa pagkaganap ng pagkasira ng Jerusalem, 70 taon at aking itiningin ang aking mukha sa Panginoon upang humanap sa pamamagitan ng panalangin at mga samo ng pag-ayuno, pag-aayuno, at pananamit ng magaspang at mga abo. 4. Hanggang anong verse, Pastor? Tuloy-tuloy lang po. At ako'y nanalangin sa Panginoon kong Diyos, at ako'y napahayag ng kasalanan na nagsabi, O Panginoon, Diyos na dakila at kakilakilabot, na nag-iingat ng tipan at kaawaan sa nagsisibig sa iyo na nangangingat, nag-iingat ng iyong mga utos. 5. Kami ay nangagkasala at nangangasal ng verse 5. Kami ay nangagkasala at nangagasal ng kasuwalian at nagsigawang may kasamaan at nangaghimagsik sa makatuwid bagay nagsatalikod sa iyong mga utos at sa iyong mga kahatulan. Nangag-asal. 6. Na hindi man kami nangakinig sa iyong mga lingkod na mga propeta na nangagsalita sa iyong pangalan sa aming mga hari, sa aming mga prinsipe, sa aming mga magulang at sa buong bayan ng lupain. 7. O Panginoon, katuwiray ukol sa iyo, ngunit sa amin ay pagkagulo ng mukha sa gaya sa araw na ito, sa mga tao ng Huda at sa mga nananahan sa Jerusalem at sa buong Israel na malapit at malayo sa lahat na lupain na iyong pinagtabuyan dahil sa kanilang pagsalangsang na kanilang isinalangsang laban sa iyo. 8. O Panginoon, sa amin nauhukol ang pagkagulo ng mukha sa aming mga hari, sa aming mga prinsipe at sa aming mga magulang sapagkat kami ay nangagkasala laban sa iyo. Verse 9. Sa Panginoon naming Diyos ukol ang kaawaan at kapatawaran sapagkat kami ay nanganghimagsik laban sa Kanya. 10. Ni hindi man namin tinalima ang tinig ng Panginoon naming Diyos upang lumakad ng ayon sa Kanyang mga kautusan na Kanyang inilagay sa harap namin sa pamamagitan ng Kanyang mga lingkod na propeta. 11.
Oo, buong Israel ay sumalangsang ng iyong kautusan sa pagtalikod upang huwag nilang talimahin ang iyong tinig, kaya't ang sumpa ay nabuo sa amin. At ang sumpa na nakasulat sa kautusan ni Moises na lingkod ng Diyos, sapagkat kami ay nangagkasala laban sa Kanya. Verse 12. At Kanyang pinagtibay ang Kanyang mga salita na Kanyang sinalita laban sa amin. At laban sa aming mga hukom na nagsihatol sa amin sa pagbabagsak sa amin ng malaking kasamaan, sapagkat sa silong ng buong langit ay hindi ginawa ang gawa ang gaya ng ginawa sa Jerusalem. 13. Kung ano ang nasusulat sa kautusan ni Moises, lahat ng kasamaang ito ay nagsidating sa amin, gayon may hindi namin idinalangin ang biyaya ng Panginoon naming Diyos upang aming talikuran ang aming mga kasamaan at gunitain ang Kanya ang iyong katotohanan. 14. Kaya't iniingatan ng Panginoon ang kasamaan at ibinagsak sa amin sapagkat ang Panginoon naming Diyos ay matuwid sa lahat ng Kanyang mga gawa na Kanyang ginagawa at hindi namin dininig ang Kanyang tinig. 15. At ngayon, O Panginoon naming Diyos na naglabas ng iyong bayan mula sa lupain ng Ehipto sa pamamagitan ng makapangyarihang kamay at ikaw ay nabantog gaya sa araw na ito, kami ay nangagkasala, kami ay nagsigawa ng may kasamaan. 16. O Panginoon, ayon sa iyong buong katuwiran, isinasamo ko sa iyo na ang iyong galit at kapusukan ay mahiwalay sa iyong bayang Jerusalem, na iyong banal na bundok, sapagkat dahil sa aming mga kasalanan at dahil sa mga kasamaan ng aming mga magulang, ang Jerusalem at ang iyong bayan ay naging kakutyaan sa lahat ng nasa palibot namin. Kaya nga, O aming Diyos, iyong dinggin ang panalangin ng iyong lingkod at ang kanyang mga samu at paliwanagin mo ang iyong mukha sa iyong santuaryo na sira alang-alang sa Panginoon. 18. O Diyos ko, ikiling mo ang iyong tainga at iyong dinggin, idilat mo ang iyong mga mata at masdan mo ang aming mga kasiraan at ang bayan na tinatawag sa iyong pangalan, sapagkat hindi namin inihaharap ang aming mga samo sa harap mo dahil sa aming mga katuwiran, kundi dahil sa iyong kadakilang mga kaawaan. 19. O Panginoon, dinggin mo, O Panginoon, patawarin mo, O Panginoon, iyong pakinggan at gawin, huwag mong ipagpaliban alang-alang sa iyong sarili, O Diyos ko, sapagkat ang iyong bayan at ang iyong mga tao ay tinatawag sa iyong pangalan. 20. At samantalang ako'y nagsasalita at nanalangin at nagpapahayag ng aking kasalanan at ang kasalanan ng aking bayang Israel, at naghaharap ng aking samo sa harap ng Panginoon kong Diyos dahil sa banal na bundok ng aking Diyos, oo, samantalang ako'y nagsasalita sa panalangin ang lalaking si Gabriel na aking nakita sa pangitain ng una na pinalipad, verse 21, na pinalipad ng maliksi, hinipo ako sa panahon ng pag-aalay sa hapon, verse 22. Nakita nyo, mga kapatid, yung binasa natin from verse Daniel 9:2. Okay? Mula 2 hanggang anong verse natapos? Ibig sabihin, nagpipray si... Ano yung prayer niya, di ba? Ay, akala nyo ba yung prayer ni Daniel, parang ano lang yan? Umiiyak si Daniel dyan. Bakit? Kasama siyang naghintay for 70 years. At si Daniel, ayon sa book, di ba? Si Daniel ay nananalangin sa loob ng isang araw for, hindi for, 3. Hindi. Sa isang araw, 3? 3 times. Tapos, isipin mo, araw-araw yun, wala siyang tigil. Okay. Ngayon, nung alam niya ng 70 years na, tapos na, ano kaya nararamdaman ni Jeremias? Ayon sa pangako, Bible reader siya, ano rin siya, scriber. Okay. Ano yung nararamdaman ni Jeremias?
nung 70 years, excited siya. Lumuhod siya sa Panginoon. At alam niyo yung pakikipag-usap ni Daniel? Sa huling pagkikipag-usap, umiiyak si Daniel. Dahil ang sinasabi niya, Panginoon, tapos na ang 70 years captivity. Ito na yung panahon na ang sabi mo ay papalayain mo kaming bihag at may gagawin ka sa hari ng Babylon. Sabi niya, di ba? Okay. Ngayon, nang mangyari yon, nag-fasting si Daniel dito. Prayer and supplication. Tama ba, George? Okay, matindi ang samo ni Daniel. Okay, ngayon, ano nangyari? Bandang verse, anong kanto, Miguel? 22. Ako na ang babasa. Sundan ninyo. At kanya akong tinuruan, ay sa verse 21 muna, oo, samantalang ako'y nagsasalita, sa panalangin ang lalaking si Gabriel, ito yung anghel, na aking nakita sa pangitain ng una, na pinalipad ng maliksi, hinipo ako sa panahon ng pag-aalay sa hapon. 22. At kanya akong tinuruan at nakipagsalitaan sa akin at nagsabi, O Daniel, ako'y lumabas ngayon upang bigyan ka ng kaunawaan. Sabihin, bigyan siya ng kaunawaan, kapahayagan, karunungan at kaunawaan. 23. Sa pasimula ng iyong mga samo, ibig sabihin panalangin, ay lumabas ang utos at ako'y naparito, sinugo si Gabriel, upang saysayin sa'yo sapagkat ikaw ay totoong minhal. Kaya't gunitain mo ang bagay na unawain mo ang pangitain. Ayun na. Ito na yung binigay ni Prophet. Ito yung binigay kay Daniel. Walang iba kundi si Angel Gabriel. So si Angel Gabriel ang nagbigay ng pangitain tungkol sa 70 sanglinggo na ipinasya sa iyong mga tao sa Jerusalem. Iyong mga tao ni Daniel, yan na ang mga Israelites. Iyong mga tao at iyong mga banal na bayan upang tapusin ang pagsalangsang at upang wakasan ang pagkakasala. Ayun. Nagkasala ang kasalanan ng bayang Israel sa Diyos, yung sabbatical land, at marami pang iba na kaya'y pagbabayaran nila sa loob ng 70 taon. Ibig sabihin, paniningil yan ng Diyos. Siningil sila. Ngayon, ang sabi rito, 70 linggo, ipinasya, ayun, sa nabasa natin kanila, at sabi, sa pagsasaysay upang wakasan ang pagkakasala at upang linisin ang kasamaan at upang dalhan ng walang hanggang katuwiran at ang tatatakan ang pangitain, ang panghuhula at upang pahirapan ang upang pahiran ang kabanal-banalan. Ayun. So, mayroong purpose na sixfold purposes. Ano-ano yun? Sabi? Pangalawa? Pangatlo? To make an end of sin, to make reconciliation for iniquity. Bring everlastings, panglima. Pang-anim. Six. Pang-ika-anim, to anoint in the most holy. Yan ang katapusan. Okay. Sabi sa verse 25, iyong ngang talastasin at bulayin na mula sa paglabas ng utos. Anong utos yan? Anong klaseng commandment yan? Anong utos? Eko. Kaninong utos yan? Yes. Kaninong Cyrus? King Cyrus. Tama. That is decree of commandment of the decree to rebuild the temple. Yes. Oo, tama. Kasi yung time na yan,
Ang una talaga ay si Artaxerxes. At 2 years after ata namatay, 2 years after namatay si Artaxerxes. Tapos ang nangyari, naiwan yung decree. Pero ang kasi sa kanila may kasulatan, binalagay yun sa parang ano eh, yung papyrus ata yun, no? Tapos nilalagay sa parang lagayan yun, kawayan ata yun, na may parang lagayan. Hinanap pa nila yun. Kasi ayaw maniwala na hindi pwedeng mangyari yan. Hindi ko na matandaan kung saan nakita, pero natagpuan yun. Natagpuan nila yung kasulatan. Yun na yung kay si Esther, parang may kinalaman na dun. Ayun, basta yun, nakuha ulit. Tapos binasa yun. Oo nga, may utos nga. Ang nangyari, tinulungan sila. Si Ezra nung time na yon, yung time na ito, ng 445 BC, si Ezra ay scriber. Okay. Ngayon, may dalawang propeta na nandoon. Alam nyo ba kung sino yung prophet? Tignan nyo kung sino yung kasama dun sa chart. Isa si Haggai. At sino? Hindi. Haggai at saka? Zacarias. Okay, may sasabihin ako sa inyo. Palatandaan. Ano yung unang nangyari sa panahon ni Ezra? Nung kapanahon ng iyon, at meron dalawang contemporary prophet nandun, ano yung tinatayo? Templo. So nung tinatayo yung templo, nandyan ang scriber, may dalawang contemporary prophet type. Nang ano? Two prophets sa third. So may palatandaan tayo dyan, di ba? Lilitaw ang dalawang propeta at saka habang tinatayo yung templo. Okay. So doon sa time na ito, naitayo na yung templo, tinayo na yung templo. Nabuo na yung templo. Tanong, nakatindig na ba yung City of the Wall? Sino sang-ayon nandun na? Sino dito ang sang-ayon na bago itinayo ang templo, nandun na yung wall? Sure kayo? Ulitin ko, sino ang sang-ayon ng tinatayo ang templo, nandun na yung wall? Sino dito nang tinatayo ang templo, wala pang wall? Dalawa lang? Sino yung gusto maligtas? Taang kamay. Ulitin ko, nung tinatayo ang templo, nandun na yung wall? Taas kamay. Nung tinatayo ang wall, nandun na yung templo? Okay, ang tamang sagot, nung tinatayo ang templo, wala pang wall. Okay, kung si Ezra, sa panahon na tinitindig ang templo sa pamamagitan ng dalawang prepetang si Haggai at saka Saraya, sino ang scriber ng tinatayo ang wall? Malakay! Ha? Sino na Nehemiah? Taas kamay. Saan chapter? Chapter 2, verse 1. Nandun ang kwento. Ang kwento na tinatayo ang templo, basahin nyo ang Ezra. At nandun din sa kwento ni Haggai at ni Zechariah ang templo. Wala pang wall. So, dumating si Prophet Nehemiah. Ano ba siya? Nung panahon na yun, Brother George, sino ang hari? Paano mo nalaman? Ano ibig sabihin nung hari na yun? May pansag sa kanya eh. Artaxerxes Long?
Longiminus. Ano ibig sabihin nun? Mahaba kamay. Longganisa. Longaminus. Okay. Tama ba, George? O, puntahan natin Nehemiah. Nehemiah 2 verse 1. Yes, tama. Ano sabi mo? Tagalog basahin. At nangyari sa buwan ng Nisan at ikatlong taon na Mike. Yan. Nehemiah 2 verse 1. At nangyari sa buwan ng Nisan sa 20th taon ni Artaxerxes na hari, nang ang alak ay nasa harapan niya, ay aking kinuha ang alak at ibinigay ko sa hari. Mm-hmm. Hindi nga ako nalungkot nang una sa kanyang kaharapan. 2. At sinabi ng hari sa akin, bakit ang inyong mukha ay malungkot? Masama sa panahon na yon, na isa kang serve-bearer ka, wine-bearer ka, tapos magsiserve ka na hindi pwede ang mukha mo kahit masakit ang ngipin mo, hindi ka pwede magpakita sa harapan ng hari. Harapan ng hari yan eh. Hindi ka pwede magserve ng nakasimangot ka or malungkot ka. Dito sabi din sa binasa mo, tama ba bro? Nalulungkot siya sa verse 2, diba? Sige, tuloy mo bro, tuloy mo. Verse 2. At sinabi ng hari sa akin, bakit ang iyong mukha ay malungkot? Mm-hmm. Dangang wala kang sakit. Ito'y dili iba kundi kalungkutan ng puso. Mm-hmm. Nang magkagayon na takot ang akong mainam. Mm-hmm. At sinabi ko sa hari, mabuhay ang hari magpakailanman. Bakit ang aking mukha ay hindi malulungkot? Mm-hmm. Kung ang bayan ng dako ng libingan ng aking mga magulang ay giniba. At ang mga pinto ang bayan na yon ay nasukukan ng apoy. 4. Nang magkagayo sinabi ng hari sa akin, ano ang iyong hinihiling? Sa gayo'y dumalangin ako sa Diyos ng langit. 5. At sinabi ko sa hari, kung ikinalulugod ng hari at kung ang iyong lingkod ay nasumpungan ng biyaya ng iyong paningin, ay suguin mo ako sa Juda at ang bayan ng libingan ng aking mga magulang upang aking maitayo. At ang hari ay nagsabi sa akin, ang rena ay nakapu naman sa siping niya. Magiging gaano kalaon ang iyong paglalakbay? At kailan ka babalik? At gayoy nalugod ang hari at suguin ako at nagtakda ako sa kanyang mga panahon. Tuloy. 7. Bukod dito ay sinabi ko sa hari, kung ikinalulugod ng hari, bigyan ako ng mga sulat ng tagapamahala sa dako roon ng ilog upang ako'y kanilangang paraanin hanggang sa dako ako'y dumating sa Juda. 8. At isang sulat kay Asap na tagapag-ingat ng gubat ng hari upang bigyan ako ng mga kahoy ng magawang mga tahilan sa pintuang daan ng kastilo na naguukol sa bahay at ang kutan ng bayan at mga bahay ng aking papasukan at pinagkalooban ako ng hari ng mabuting kamay ng aking Diyos na suma sa akin. 9. Nang magkagayo, bumaroon ako sa mga tagapamahala sa dako roon ng ilog at ibinigay ko sa kanila ang mga sulat ng hari. Sinugo nga ako ng hari nang may kasamang mga punong kawal ng hukbo at ng kabayo. 10. At nang nabalitaan ni Sanbalat na Hornita at ni Tobias na lingkod ni Ammonita ay naman law na mainam sapagkat may nakakapa roon isang lalaki upang hanapin ang ikagagaling ng mga anak ng Israel. 11. Sa gayoy na paroon ako sa Jerusalem at dumaon akong 3 araw. 12. At ako'y bumangon at kinagabihan ako at ang ilang lalaki na kasama ko, ni hindi ko man sinaisa-isa kanino man anong iginalak ng aking Diyos, aking puso, na gawin sa ikagagaling ng Jerusalem. Wala rin namang anumang hayop na kasama ako liban sa hayop ng aking sinasakyan. Okay. Haba na yan, ano? So yan, mga kapatid. Binigyan siya ng kapahintulutan. At magpasamantalang magpapahinga muna si
Nehemiah para gawin yung nasa puso niya na ayusin ang wall. Tama? Yung wall of Jerusalem. Kasi at that time na itindig na yung templo. So ang tanging aayusin na lang yung wall, yung bakod. So ngayon, yung pagtakbo ng panahon na yan, di yun na. Habang sa kwento na yan, paisin natin, habang tinatayo nila yung bakod, may labanan dyan. Inaatake sila dyan ng mga kalaban nila. Kaya sila noon, hawak nila yung kalasag nila, nakaready yung kanilang tabak, tapos yung kung ano yung mason na ginagawa nila dyan, nag-aasintada sila, pero nakahanda sila, alerto sila. Kasi anytime, bigla silang inaatake noon. Inahadlangan sila sa pagtayo noon. In other words, to make the story long short, nagawa nilang buuin yung wall of Jerusalem. So, tuloy-tuloy yun. So, ngayon, tuloy-tuloy yan. Hanggang sa panahon na from Cyrus, tapos Artaxerxes, tama? Longinus, na itindig na yung wall. Buo na yan. Ngayon, alam nyo ba na itong templo, itong wall, pagtakbo ng panahon, inabot na yan ni Alexander the Great, tama? Ngayon, kung babalikan natin ang prophecy sa Daniel chapter 9, babalikan natin yung prophecy ng Daniel. Sinabi doon ni Daniel nang maitayo na yung templo, naitayo na yung wall, anong sabi ni Daniel? Biglang may prophecy si Daniel na sisirain. Isipin mo, itinayo yun, tapos sisirain ulit. Panahon ni Daniel. Okay, punta natin yung Daniel ulit, ha? Daniel. Okay, tama. 26. 26 ba? Nasusundan nyo pa? Daniel 9:26. Okay. Tapos na yung, hindi. 25 muna. Ang sabi dito, know therefore and understand that from going forth of the commandment, yung commandment na yan, yan yung Cyrus decree. Yes, tama. The commandment to restore and to build Jerusalem unto the Messiah the Prince. Ibig sabihin, yung itinatayo na templo ay aabot pa hanggang sa panahon ng Messiah. Tama? Tama ang sabi ni Daniel. Aabot, sabi niya, unto the Messiah the Prince, si Kristo yon, shall be 7. So may division, 7 weeks. Tama? 7 weeks. Tapos, anong sumunod? 3 score and 2 weeks. Ilan yun? 60? Sixty-two weeks. Okay, 7. Ano yung 7? Pagtatayo ng templo at ng wall. Ngayon, sabi, pagkatapos nung 7 weeks, ay, 7, tama, 7, tama ba, 7 weeks? Okay, sumunod yung 62 weeks, at ang sabi, after the 62 weeks, and 3 score and 2 weeks, the street shall be built. Tama. Again. And the wall. Okay. Sabing ganyan. And even the troublous time. Ayun, kaya mayroon talagang kahirapan sa pagtayo na yun. Okay, verse 26 tayo. And after 3 score and 2 weeks, pagkatapos ng 62 weeks, anong sabi? The Messiah will be cut off.
weeks or in 2 weeks, the Messiah will be cut off, but not for himself. Okay. After 7 and 62 weeks, the Messiah will be? Ilan? If you count, if you add 7 plus 62, how many? How many weeks? 69. 70? Agad? 7 plus 62, ilan? 69. Anong mangyayari nung 69? Ang sabi sa prophecy, Brother Jose? Anong sabi, Brother Jose? Pagdating ng 69, ano daw mangyari? Nino? Nang cut off ng? Anong dami ni Jesus Christ? Wag mo na. Ano, ulitin mo, Brother Jose. Ano, sino may sabi ng cut off? Oh, si Kristo ang kinatop. Okay. Si Kristo ang kinatop nung 69 week. Eh, 70 yung usapan, di ba? May natitirang isang linggo. Okay? Nasaan yung isang linggo? So, basahin muna natin to, 26. Ngayon, pagka cut off ng 69 week, ano mangyayari? Ipapadala yung people of the prince, tama? At sabi rito, and the city shall sing, and the street, saan ba ako? 26, and the people of the prince, tanong, bad muna si Brother George, at siya, sino yung people of the prince? Si Kristo? Sino si Kristo sa ngayon? Okay. Sino pa? Ate siya, anong sagot mo? Sino siya? Sino yung people of the prince? Sino yung people? Mali. Sino yung people? Sister Janelle, sino yung people? Brother Ricky, bumubulong ka Brother George. Binubulungan si Brother George. O si Brother George, bumulong ka Brother Ricky. Anong binulong niya sa'yo, Brother Ricky? 9:26. Daniel 9:26. Brother Magellan, sino yung people? Sabi, people of, sino yung prince? Ano sagot mo, Echo? Ano sagot mo? General Titus. Okay, kung si General Titus, siya yung general, ng ano? Ng? Rome. Sino yung tao niya? Mga? Romans. Sila ang sumira, sila ang sisira ng sanktuaryo. Okay? Yan sabing ganon. Ngayon, alam nyo ba kung kailan nasira? Kailan natupad? Na yung people of the prince o yung people at saka yung prince ay dumating sa Jerusalem para sirain to. Kailan? Eko. Kailan natupad? Janelle. Ito narinig. Ha? 70 AD. So merong 70 AD na ang templo ay nasira. Pwede. Teka. So, yung after the Messiah will be cut off, bumilang pa ng 70 years. Kumain pa ng 70 years. After that, the Messiah will be cut off, bumilang ng 70 years. At sabi ko? 70 years. May sabi ko? Ano ko? 70 AD. 70 AD. Hindi years. 70 AD.
nung pinako si Kristo, when the Messiah will be cut off, pinatay. Sabi, pagkamatay ng Messiah, yung 69 weeks, kumain lang ng ilang panahon. Tanungin ko kayo, nung time na pinako si Kristo, anong taon sa panahon na yon? Anong 33? 80? Sakto ah? Tama? Sino hihigit sa kanya? Hindi sakto yon. Sa likod. Ate Shea. Ano? 33 daw, sabi ni Jed. Anong itatagtag mo? Sinagot na yun ni Jed. Sino? Sa likod. Brother Celso. Meron na nga, ha? Sister Jo, may idea ka? Hula ka lang. 33 AD, ano? 33 and a half! Bakit? Mahalaga yung kalahati. Hindi pwedeng magkulang yan. Tama? Okay. 33 and a half. Nung nagiba ang templo, ilang taon ang nadagdag? Nung 70 AD. This is 70 AD. When the temple was destroyed. No? No? Sino nakakaalam sa inyo sa Matthew? Diyan o kaya diyan? Nang sabi ng araw si Kristo, ang sabi ng Matthew 24, sabi ni Kristo, naglalakad siya kasama ng mga alagad. Kinalabit siya, Panginoon, templo, ganda. Tama? Anong sabi ni Kristo? Walang matitira sa bato, sa batong, sa ibab, nakatungtong sa ibabaw ng batong ito. Destroy this temple, but in 3 days, I will raise it up. Ba, narinig ng Pharisee. Ang sabi ng Pharisee, ilan daw years? 46 years. Mula sa pagtayo, mula sa panahon ng pagtatayo, under by decree of King Cyrus, hanggang sa panahon ni Kristo. Dito ha, yung before 3.5 years. Nangaral si Kristo dito, bago siya ipinako, for 3.5 years. Sabi ni Kristo, destroy this temple, but in 3 days I will raise it up. Narinig ng Pharisee, narinig ng Sadducee, ano sabi nila? 46 years. Nire-renovate pa, tama sabi sa Daniel, ano? Okay, 46 years. So ilang taon from 33 up to 70, ilan daw? 40? 46 years, sobra lang ng araw. So, 40 years. Mula sa umpisa nito, hanggang gibain, 46 years. Ay, sorry. Nandito ako, no? Mula sa time na pinakialaman, sorry. Mula sa time na hindi pala dito, correct. I correct myself. Hindi dito. Sa panahon ng paglitaw ng Roman Empire, tama? Under by King Herod. So dito yun, sa panahon na malapit kay Kristo, pinakialaman ni Herod ang templo at ni-restore ng 46 years. Kaya nung si Kristo, pinako, 33, nasa 40 years. Nang matap, pagkapako ni Kristo, nasa 40 years na ma-destroyed ang templo. Nawasak. Templo. Okay? So, nung 70 AD, yan ang katuparan ng sinabi sa Haggai, ay Hosea, chapter 6, verse 2. Nang sabi niya, ang bayang ito ay aking sasaktan. Anong ibig ko sabihin dito? Dito natin makakalculate from 70 until the coming of our Lord Jesus Christ. His secret coming. 70 AD nang tinawag na smitten. Tama ba, George? Sinaktan ang Jerusalem.
Hindi sa panahon na pinako si Kristo nasaktan ng Jerusalem, no? Kailan? Kasi kinakalculate ng ilan na dito magsisimula ang prophecy, kaya nagka-count sila mula dito. From 33 AD, pagkapako ni Kristo hanggang sa bago dumating si Jesus Christ, doon sila nagka-calculate ng time reckoning, Brother George, para sa rapture. Hindi mo na ma-exacto. 33 ang sinasabi nila. Sila, denomination. Hindi tatama kasi kung ngayon ka magka-calculate, lagpas na yung 70 years. Ano ang sabi sa Matthew chapter 24? Di ba? This generation shall not pass until the this generation shall not pass. The prophecy shall be fulfilled. So, kung yan ay 70 years, kailan mo ikakalculate yan? So, hindi tayo na bumabatay sa 70 taon na ang aling ibig sabihin, yung this generation shall not pass in Matthew 24 ba? 43 o 33? 33 ata yun. This generation shall not pass until the day shall be fulfilled. Okay? Yun yung secret coming. Susundan nyo pa ba? Baka salita ng salita, lumalagpas na sa isip nyo. Ang hirap mag-share. Okay. Nasusundan nyo ba? Say sa amen. Sino ba yung may gustong ituloy ko to? Nag-enjoy ba kayo? Kasi kanina, medyo hard ang ating message. Ito ngayon. Hindi pa natin yan yun, kinakalculate. Wala pa ako. Masyado kang advance eh. In advance mo agad eh. Wala pa tayo doon. Dito lang muna tayo sa Hosea chapter 6 verse 2, yung smitten. Hosea 6:2. Yung salitang smitten. Yan ang kinukuha natin. Ang smitten hindi yung pagkapako ni Kristo sa krus, kundi yung smitten pagkawasak ng templo. Yung Israel, yung pagyurak. Yung sabi sa Luke 21 verse 24, na yuyurakan ng hintil ang Jerusalem. It's trodden down. Doon dapat ang calculation. First. Yes. They will raise it. Oh, tama. On the third day, it will raise it up. 34. Pakibasa mo, Brother George. Mike, Brother George. Hello. Sabi dito, Matthew 24, 34. Verily I say unto you, this generation shall not pass till all these things be fulfilled. Okay. So ibig sabihin, kailan natin ilalagay yung point na yung henerasyong iyan na ipinanganak? This generation shall not pass. Kailan? 19... Kurain ko to. Kailan yung generation? Kailan nagkaroon ng sariling bansa ang Jerusalem? 1948. May tanong ako, Barlito. Sige. Hosea 6:1. Hosea 6:1. Teka. Kailan ito panahon? Record nyo. Hosea 6:1. Come. And let us return unto the Lord, for He hath turned, and He will heal us. He hath smitten, and He will bind us up. And then, sa verse 2, yes. After 2 days will He revive us. Mm-hmm. In the third day, He will raise us up, and we shall live in His sight. Okay. Yung verse 1, kung kailan yan, ang keyword natin dito, yung word smitten. Yung smitten dito ay
pagkawasak nung templo, pagyurak sa bayang banal ng Jerusalem. So kailan yan? That is 70 AD. So yung Hosea 6, yung Hosea 6:1 ay fulfilled ng 70 AD sa word smitten. At yung pagkawasak ng city of Jerusalem, yan ang smitten. Yun yung sinabi sa Luke chapter 21:24 that this city will be thrown down. Diba? Sabi, yuyurakan yun. So, yun yung verse 1, that is approximate, hindi kasi natin ma-exacto eh, pero pinakamalapit, 70 AD. Brother Magellan. Now, yung sabi sa verse 2, and after 2 days, ano yung 2 days? Yung 2 days, so smitten. So ang 2 days ay mula sa pagkapako, ay pagkatapos ng pagkapako, at saka pagdating ng rapture. So ibig sabihin, yan yung grace period. Kailan mula sa pagkapako hanggang sa panahon ngayon, ilan na ba? So yung 1 day is 1,000 years. So equivalence 2 days is 2,000 years. So, yung counting natin na smitten, nasa counting na tayo ng 2,000 years. Ibig sabihin, sa panahon ng tinatawag na ituloy ko, after 2 days, will He revive us? Revive. In the third day, He will raise us up. Okay, doon tayo sa revive. Teka, ano mo lang yung tanong ha? Ano natin? Ang sabi, after 2 days, will He revive us? Pagkatapos ng 2 araw, sabi, i-revive sila. Kailan? Hindi na natin malagpas dito eh. Kailan matatapos ang 2 days? Pag rapture. Okay? Kailan matatapos ang 2 days? Fulfilled ng Ezekiel 38 and 39. 37 is the Valley of Dry Bones. Nangyari na yan. Pero 38, ito yung magaganap na tatayo ang Israel ngayon. Tumitindig na ba sila ngayon? Yes. Makapangyarihan na ba sila? Yes. So, nasa revive na sila ngayon. Ngayon, ang pagtupad nung Ezekiel 38-39, pag-atake ng King of the North, which is Russia, bababa kasama ng Allied, kasama Iran, at South, Utopia, bababa sila para sa Jerusalem, aatakihin nila ang Jerusalem. So, sa panahon na nagkahalo-halo ako. Hindi pala second coming. Sa panahon na bababa si Kristo in secret coming, just to catch the bride, rapture yun. So pag nag-rapture, lumabas ang 2 propeta para itayo ang templo. Tama, Brother George? Itatayo ang templo. So yung time na itinatayo, nung nag-rapture na, at panahon na tinatayo ang templo, tapos na yung 2 araw. Sabi sa Romans chapter 11, verse 25, matatapos na ang hiwaga para sa pagkabulag ng Israel. At sa verse 26, ibabalik na ang restoration sa kanila. Tama? So, itong, yung third, sabing ganon, on the third day, kailan yan? On the third days, He will revive us. Kailan? Sabi ng iba, yan daw ay tribulation. Sabi ng iba, yan ay millennium. Alin dyan? Tribulation, millennium. Sino ang tribulation? Sino ang millennium?
Third day. Walang mag-tribulation? Tribulation ka? Millennium. Lahat kayo millennium? Okay, lahat kayo ay? Tama. Ibig sabihin, pag dumating na yung tatlong araw, millennium na. Millennium na yan. Millennium na yan. Lagyan natin millennium. Ito, millennium na yan. Papunta na dito. Tuwing eternity. Millennium na yan. Revived na ang Israel. Restored ng Israel. At saka yung pinag-usapan natin dito, sa 24, 9:24, tapos na ang hanggang tribulation. Tribulation, saan ba yung tribulation dyan? Dito. Maliit na panahon. Na 7 years. Tribulation. Sa gitna, yung Antichrist. Ito yung, itong tribulation, sakop yan ng revive. Yung tribulation ay revive nila. Tama? Yung tribulation sa panahon na yun, kasi bakit revive? Doon sa panahon na yun na-restored ang templo, doon sa panahon na yun nagkaroon ng high priest, doon sa panahon na yun nagkaroon ng handog, tama? That's revival. Ibig sabihin, simula na yun doon, pero hindi pa millennium. Okay, kasi yung raise up, yung pagbango nila, that is millennium. Naalala niyo, sabi ni Kristo kay Peter, sabi niya, anong sabi, Brother George? Ayun, sa pagbabagong lahi, sabi niya, kasama ko kayong maghahari. Yun, that is millennium. Okay? Nasundan niya? May tanong kayo?